Mika ba? May kung sito. Ito si Miko. Driver ng truck ko. Dito kami magkatabi sa parking dito sa Guwa. Pugsi na tayo. Ito na yung baso. Ayan o, magkatabi kami. Ayan o, papasok ito si Miko. Ayan o, naka-isoso. Pugsi na tayo. Pumasok dito. Okay lang. Punta ka dito sa amin Oo. May kumpisa to. May pang New Year lang kami mamaya. Okay. Suman, binigay ni Miko. Ano pangalan mo, Miko? GR Kularina. GR Colarina. Dito sa Guwa. Sarap to suman. Pugsiteng. Oo. Parang salamat, Miko. Okay, wala naman. Ito na naman si Miko. Si Arlon Paterka. Pugsiteng. Ano, kumusta? Dito kayo mag-New Year? Dito. Kala sa nga eh. Dito inabot eh. Ha? Dito inabot. Akala ko sino nakakunti naman. Buset, may bisita tayo dito. Ating mga sulit pa naman yan. Taga Tigaon. Partido. Ayan, bumisita dito sa baso. Mag-ama yan, mag-ama. Ayan, mga bibi pa yan, mga bibi. Lotaw tayo sa partido ng Buset, lotaw. December 31, bukas pa tayo ng... Yan. Juan, January 1, bukas pa ng hapon tayo babayahe. Pandaron muna. Tara, bukso to. Bakas tayo, bakas. Nasa ano po, nasa... May binigay na ayuda si Miko Arlon. Ayan o. Jollibee, Amakdo pala. Sala pa eh. Maraming salamat Miko sa ayuda. Ayan si partner ko. Nag-isang spaghetti kami at yan. Chicken Joy. Ayan si Miko Arlon. Bakas na Buksit, bira na. May nagbibigay na sa amin ng ayuda ni Migo. Si Migo, binigyan kami ng ayuda ng pag New Year mamayang ating gabi. So? Walang gutom, guys. Kami lang dalawa dito. Gutom kami dito sa Guwa. Partido kay dami nagbibigay ng ayuda. Dahil pa nag-iimbita. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Pugsit na tayo. Pugsit teng. Maraming salamat sa nag-ayuda, Migo Pugsit. At kay Migo Arlon Paterka. At kay boss, yung ano dito. Ano dito sa Guwa, yan ang ayuda niya. At yung pulutan Pugsiting. Haha, gala mo na kami dito. Dadayo mo na kami dito, dadayo. Yan, iwan lang si Juan. Kabayo natin. Dito na tayo, inimbita tayo ni Juan dito. Pintor sa Miga. Si Migo ba? Punta tayo sa bahay nila. Dito na tayo mag-tagay-tagay. Mag-New Year. Pero kami sa bahay mamaya. Dito tayo sa Guwa. Sa Guwa Partido Bicol. Sakay tayo sa Lasigil. Yan si Migo. Dami nang pinamili. Guys, si Migo maggagala. Dadayo kami, dadayo. Dadayo. Dito na kasakay sa Lasigil. Pugsit teng. Order ko. Sama ko magdayo. Pugsiteng. Happy New Year lang sa inyo lahat. Dito kami naabutan sa Guwa. December 31. Ayan o, alas 5:15. Ayan. Gagala kami. May puntahan lang kaming amigo. Umpisa na ang New Year ngayon, Pugsiteng. Dito kami sa San Jose. Partido Bicol. Barangay Tuminohog. Sontre. Shout out sa mga taga Tuminohog yan. Dito kami sa lugar nyo, Miko Pugsit. Kasama ko si partner ko. Si Prisa. At si Kuya. Ayan. Dito kami sa bahay nila. Hindi na kami dito ni Nico. Mitat. Si Pintor. Mitat.
Pintor sa Amiga mas daga rito sila Bugsiteng. Panyoyer mga Bugsit oh. Lami kayo Bugsit, lami kayo. Dalawa na patentang. Hindi kita sa Bicol. Makikita ni boss yan. Ando na yung dalawa. Lumayo na. Bugsiteng. Balbagi. Sabi ni boss. Balbagi na. Shout out Kabalwag. Ay boss, iyan. Bugsiteng. Dahil tayo mga kabalbag. Tamang pala ni. Andyan pala kayo sa Baguio.